Pyonghee Watsai, sama-sama nating salubungin ang Chinese New Year. Tonight on SFT, millions are traveling in China for the holidays amid the nCoV scare. At ano nga ba nga asahan natin ngayong year of the metal rat? Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Atom Araulio. Stand with us, stand for truth. Nananatiling nCoV or novel coronavirus-free ang Pilipinas ayon sa Department of Health. Pinapayuhan ng publiko na mag-ingat laban sa sakit na yan na pumatay na ng 25 sa China. Sa Bohol, nakamask ang mga turista, pati na rin ang mga nagtatrabaho sa mga kilalang pasyalan. Samantala, negative naman ang resulta ng confirmatory test sa isang 5-year-old Chinese boy na bumiyahe papuntang Cebu. Minomonitor naman ang 2 pang pasyente, isa sa Tacloban at isa sa Aklan. President Duterte has threatened to cancel the Visiting Forces Agreement dahil sa pagkansela rin doon sa US visa ni Senator Bato de la Rosa. Now, there are a lot of critics of the VFA. Sinasabi nga nila dapat na yan ibasura, pero kung ika-cancel ito over the cancellation of Senator Bato de la Rosa's visa, ito ba ang tamang solusyon sa krisis na ito ng administrasyon? Well, unang-una, Atom, intindihin dapat natin yung kahalagaan ng Visiting Forces Agreement. Ito yung nag-operationalize ng ating Mutual Defense Treaty with the United States na na-sign natin noong 1951. So may alyansa ka with America, pero paano mo siya i-apply? Yung Visiting Forces Agreement ay nagsusupply, no, or nagpo-provide ng legal framework for the entry and exit of American forces. No? Kumbaga, kung wala kang legal framework na yan, hindi mo alam anong rules of and regulations that will govern yung entry and exit of American soldiers. So kung tinanggal mo yung VFA, it will have a huge impact in terms of yung pag-implement ng ating Mutual Defense Treaty and alliance with the United States, which of course is a very important issue in light ng ating mga hidwaan with China in the West Philippine Sea. So while a lot of countries in the region, including Communist Vietnam na dating kalaban ng US, ay lumalapit sa Amerika para protektahan yung interest niya, it seems the Philippines is pushing back against the United States. Which brings me to the second issue. Nonetheless, the VFA is not perfect. Yung alliance natin with America is not perfect. Secretary Lorenzana last year called for the review of not only VFA but our alliance, and have supported that review. But the basis of that is national interest. Hindi yung interest ng mga kaibigan ni Paolo Duterte, hindi yung interest yung mga inner circle ni Paolo Duterte. So if the basis is personal, or some would even say petty, rather than national interest, that sends a very wrong signal to the rest of the world na itong Pilipinas, yung leadership ng Pilipinas, ay hindi nag-iisip ng long-term strategic interest ng kanyang bansa, but they could be easily manipulated or influenced based on the interest of their inner circle or personal whims and interests. Nonetheless, kanina, I had an exchange with Secretary Lorenzana. This is about President Duterte feeling that by targeting Bato de la Rosa, who was the chief implementer if it's drug war, they're targeting President Duterte himself. So this is about his mandate, his key policies, more than just Bato de la Rosa. Si Pangulong Duterte, if you look at this in the context of our conflict also with China in terms of the West Philippine Sea, he can come out very strongly and push back against a foreign power kapag nakikita niya na bangga doon sa interest niya at siguro ng bansa at ng kanyang mga key allies. Would you like to see the same thing from the president when it comes to China? There's only on one issue I've seen the president standing up to China. That was when China was calling for yung pagsara ng mga pogos dito sa Pilipinas kasi illegal yung gambling. But President Duterte stood up to them. But what did President Duterte do when some of our former senior statesmen, including a former Justice and Ombudswoman Carpio Morales and former Foreign Secretary, were denied entry to China via Hong Kong, no? At that point, anong position ng Malacanang? It's the prerogative of China to do it. Pero ngayon bigla, hindi ata prerogative ng Amerika to deny entry to one of the senior officials in the Philippines. So this is the inconsistency and some would even say hypocrisy we see. So if President Duterte really wants an independent foreign policy, you have to stand up to both sides, but based on the national interest, not your personal interest or interest of your inner circle. Yan ang dapat yung approach ni Paolo Duterte. Sa gitna ng pagkansela sa extension contract ng mga water concessionaires, tiniyak ng Malacanang na walang dapat ikatakot ang mga investors sa bansa. May ulat si Shai Lagarde. I will order the military to take over. And I will nationalize the water issue. And then I will file the corresponding charges.
Nagsimula ang issue sa Water Concessionaires Agreement nang manalo sa Singapore International Arbitration Court ang Maynilad at Manila Water, which required the Philippine government to pay them 10.8 billion pesos in foregone revenue. Mula 2015 kasi, hindi na inaprubahan ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS ang kanilang rate increase, bagamat nakasaad ito sa kontrata. Dahil sa umano'y onerous provisions ng water contracts, matagal na raw ginagatasan ng dalawang concessionaire ang taong bayan. Both have since waived the 10.8 billion. Sinabihan na ni Pangulong Duterte ang Manila Water at Maynilad that they have to accept the new contracts prepared by the government or risk having their concession deals terminated. Nagsimula ang privatization of water services sa Metro Manila in the 1990s nang magkaroon ng water crisis. Ang nasuservan lang ng MWSS kokonti ang mahal ng rate. So parang at that time, the Ramos administration thought of privatizing yung mga utilities natin. After 5 or 6 years, tinignan ano na yung accomplishments. So dumaki ang service area, nag-improve yung system. Mula 1997 hanggang 2022 dapat ang kontrata, pero in-extend ito ng Administrasyong Arroyo hanggang 2037. Dapat tapusin mo na yung 25 bago siya i-extend. Kaya lang, parang siguro tuwan-tuwa si GMA noon kasi nga talagang yung mga citation, it is the best privatization in Asia. So, meron silang leeway na mag-increase ng rate. At the time, parang government, wala siyang capacity to rehabilitate kasi massive yung investment na kailangan doon. Base rin daw sa performance ng concessionaire ang rate increase, pero ipinataw umano ng dalawang kumpanya sa consumers ang ibang items na ayon sa isang 1994 ruling ng Korte Suprema ay hindi nararapat. Yung corporate tax kasama doon and other parang expenses na dapat hindi parte ng operation. Kunyari, nag-party sila o nagbigay sila ng check. Pero yung inano nila doon kasi parang kasama yung corporate tax. So parang doon, tapos pinagbabayad tayo ng 7 billion at saka yung isa 13 billion. So parang ang doon, ano ba yun? Pag titingnan mo yon, merong punto yung gobyerno, may punto rin yung concessionaires. Hindi pa raw nakatatanggap ng kopya ng draft contract ang Maynilad at Manila Water, but both companies have said in separate statements that they are willing to cooperate with the government. May mga proseso tayong ginagawa. Nakikipag-usap tayo we talk to the two concessionaires how to go about the new concession agreement. Dahil sa issue, nangangamba ang ilan na posibleng magdalawang isip ang mga investor na mamuhunan sa bansa. Pero paniniguro ng Malacanang, Let me allay the fears of foreign investors as well as Filipino businessmen. The President will certainly respect the sanctity of contracts. decades ago, this contract was made to provide Filipinos with clean and reliable water. Ano man ang kahinatnan ng kasulukuyang negosasyon, umaasa ang taong bayan na ito pa rin na maging basihan sa pag-finalize ng bagong kontrata. I'm Shai Lagarde and I stand for truth. Ang bansag sa kanya ng kanyang mga kritiko, tila niyakap na ni Vice President Leni Robredo. Ang inihanda nga niya para sa mga evacuee, ang kanyang Leni Lugaw. May ulat si Edward Faraon. Kung madalas kang nasa social media ay sa malamang familiar ka na sa katagang Leni Lugaw. Ang Leni Lugaw, ginagamit ng mga kritiko ni Vice President Leni Robredo. At kung magbabasa ka ng mga news article patungkol sa kanya, hindi malabong madaanan mo ito sa comment section. Pero ang pasaring na yan, ginawang katatawanan mismo ni Vice President Leni Robredo. Sa Tuy, Batangas, sa isang evacuation site ng mga naapektuhan ng pag-alboroto ng Bulkang Taal, mismong si VP Leni ang naghain ng tinatawag niyang Leni Lugaw. Nagbibigay po tayo ng relief goods, nagbibigay ng mats, toiletries, mga unan. Saka dito po nagsasandok tayo ng Leni Lugaw na special. Saka po mga pandesal. Ayan po pinangalanan po ng staff namin yung pinapamigay namin. Ang recipe raw ng Leni Lugaw, ordinaryo lang naman. Ang ingredients po ng Leni Lugaw, ginger, garlic, onion, fresh chicken po, malagkit rice po. Noong 2018, gumawa si VP Leni ng video series para labanan umano ang fake news patungkol sa kanya.
Kabilang narito ang branding sa kanya na Lugaw Queen. Pero ito nagsimula lang to kasi yung mga supporters natin during the campaign, isa sa mga fundraising na ginawa nila, lugawan. Patok na patok. Pero ang bansag lang sa kanya noon ng mga kritiko, siya na mismo ang gumagamit ngayon. Recently ngayon, nakikita natin na parang mas komportable na siya talaga sa social media. Maganda rin na ipinapakita niya na game siya, hindi siya napipikon. Pinapakita rin na fina-fact check niya yung administrasyon o kung sino man yung nag-criticize sa kanya. So parang light yung approach, pero lumalabas na game siya. Bato-bato sa langit, tamaan wag magalit. Dahil sa larangan ng politika, ang pikon ay laging talo. I am Edward Faraon and I stand for truth. Sinasalubong natin ngayon ang Chinese New Year. Ano kaya nga asahan natin ngayong Year of the Metal Rat? Alamin natin with JM Encinas. (2020) Year of the Metal Rat. At dito sa Malabon Zoo, maaga itong ipinagdiwang. Siyempre pa, bida ngayong taon nila ang mga daga. Una na rito ang cloud rats ng Northern Luzon. Nocturnal at maituturing na 3-dwelling rodent na matatagpuan only in the Philippines. Kalimitan, ito ay may haba na 38 centimeters. Next up, ang albino rats. Bukod sa puti nitong balahibo, kapansin-pansin ang pinkish nitong mga mata. Sensitive ang kanilang mga mata sa liwanag. And don't be deceived by their cuteness dahil hindi lahat sa kanila harmless. Third is the white mice. Ito yung typical breed ng daga na pwedeng alagaan. Bukod sa cute na cute itong size, nakakaulit din ang pagiging maliksi nito. Ika-apat naman, ang long-nosed mouse na only in the Philippines lang din makikita. Very unique ang klaseng ito dahil na rin sa matulis nitong ilong. Ang ganitong species ay matatagpuan sa mga tropical dry forests. Panghuli ay ang squirrel na ito, na kabilang sa rat family species, na talaga nga namang agaw pansin ang liksi at kakulitan. Matapos makita ang iba't ibang klase ng daga, ilang kabataan ang naging interesado. Yung white rats po. Kasi po, hindi po siya masyado nakakatakot tingnan. Sobrang cute po nila. Nag-exercise and so fun. Pero may iba naman. Do you like to see rats? Only a half. Because there's just a little bit cute, but I don't want them to bite me. Ang founder ng Malabon Zoo na si Manny Tangko, naniniwalang swerte ang taong ito. Year of the Rat symbolizes wealth and surplus po. Ganun, siswertihin po tayong lahat. Alam niyo ba na ang daga ang nangungunang hayop sa Chinese zodiac sign? According to the famous story of the rat race, ipinatawag ng Jade Emperor ang mga animal signs para malaman niya kung sino ang mangunguna sa mga ito. And it turns out na ang daga ang pinakamaabilidad at mabilis. Originally, the purpose of the rat race is para to have the time limit, para malaman kung anong oras na, anong buwan. Kasi every month and every hour is represented by certain animal sign din. Ang Year of the Metal Rat nga raw ay isang taon kung saan maraming oportunidad ang magbubukas, lalo na sa negosyo. Pero ang tagumpay ay nasa atin pa ring mga kamay. Pinaka-the best po sana, masalubong po natin yung taon, okay, na mayroong positivity, okay, kasi dapat po may target goal ka at alam natin kung ano yung gusto natin mangyari. Pag pumasok yung taon, mas magagawa po natin kagad to. I am JM Encinas and I stand for truth. Libo-libong Chinese ang nagbabakasyon abroad ngayong Lunar New Year. Kaya naman todo ang pagbabantay sa pagkalat ng nCoV or novel coronavirus. May report si Izzy Lee.
Chinese New Year ang pinakamahalagang holiday para sa mga Chinese. Kaya naman marami sa kanilang nandito sa Pilipinas ang masayang uuwi sa China para mag-celebrate. 你我春一节感到多兴奋呢。那初一我们会买一些新的衣服，那初二会回娘家一起和大家团聚。那接下来的日子的话，就会和朋友。忙碌了一年之后，我们在春节会选择跟家人在一起团聚，因为我忙了一整年嘛。所以说春节对我们来讲是很重要的，所以无论什么时候，很多人每年过年都必须回家团聚。就像西方的元旦一样。 Kung marami ang pupunta sa China para mag-celebrate ng kanilang Chinese New Year, meron din namang mga Chinese nationals na dito piniling mag-celebrate ng kanilang New Year's Eve. Kagaya na lang ng pamilya ni Shang Ji na magdidiwang nito sa Bohol for the first time. 非常的兴奋，在春节的时候，大部分都会跟家人在一起。然后，如果说大家都会有假期的话，我们会组织一次家庭游，然后一起去一个地方一起玩，来庆祝我们的春节。Well, I guess it will be different because we are in a beautiful island, and I think the most time we'll just lie on the beach. Siyempre pa, hindi mawawala ang red envelope o hongbao to wish good luck and to share their blessings. 大部分我们都会带着红包，然后去给一些小朋友。那这些小朋友大部分就是我们家族里的小孩，家族里就是一些姐姐、哥哥啊、妹妹啊什么的一些小朋友。 Ngayong Lunar Year Travel Rush, kung mapapansin nyo, karamihan ng mga tao dito sa airport ay nakasuot na ng face mask para proteksyon sa kumakalat na coronavirus mula sa China. At tayo nga rin ay hindi na makapunta dito sa may departure lobby dahil nag-issue na ng protocol ang Bureau of Quarantine. Naka-high alert na ang Pilipinas dahil sa nCoV o novel coronavirus outbreak sa China. Naglagay na ng mga thermal scanner ang Bureau of Quarantine na sumusukat sa temperature ng mga dumaraan dito. Magdadagdag din daw ng 52 healthcare professionals sa airport. Ang Chinese national na si Qi Chen, hindi raw gaanong nangangamba sa pagkalat ng nCoV sa kanilang bansa. 我们国家的医疗还是可以的，就是觉得还是相信中国吧，毕竟有什么事的话，中国人还是能保护中国人的。 The Philippines is host to tens of thousands of migrants and non-immigrants from China. Pero sabi ng DOH, wala namang dapat ikatakot sa ngayon. So not everybody should be afraid of the novel coronavirus for 2019. Very, very unlikely unless you went to Wuhan or you were in contact with someone who has been diagnosed and verified to have the 2019 coronavirus. Mula dito sa Ninoy Aquino International Airport, ako si Izzy and I stand for truth. Once again, Kyong-hee Watsai, Happy Chinese New Year and enjoy your weekend. I'm Ato Moralio. Stand with us. Stand for truth.